Wala nang intro-intro. Nakita ni Aling Daleng na nagtataglay si Ricky ng pambihirang liwanag. Sobrang sakit nun sa mata. Tapos para siyang tinutusok-tusok ng karayom sa muka. Para hindi makahalata si Ricky, yumuko si Aling Daleng. Tapos nag-ubu-ubuhan na lang siya. Aalalayan sana siya ni Ricky. Kaso lang, paghawak nito sa kanya, napaso yung braso ni Aling Daleng. Tapos naitulak niya si Ricky. Panay ang pasensya niya dito. Tapos nagmamadaling umakyat si Aling Daleng sa itaas. Sa isip-isip niya, matindi ang kargang dasal ni Ricky. Unang beses nangyari sa kanya yon sa tanang buhay niyang pagtira sa Manila. Ang hindi niya alam, sa mismong araw na yon, napakarami niyang mabubunyag na mga sikreto. Hindi lang kay Ricky. Meron pa silang kasama sa bahay nun na palaging nakahiwalay sa kanila. Hindi sumasabay ng kain, hindi nakikipag-usap, merong sariling mundo. Basta, puro trabaho lang siya. Akala niya hindi ito malalaman ni Aling Daleng. Diyan siya nagkakamali. Ang ginawa ni Aling Daleng nung araw na yun, umarte lang siyang parang normal. Kahit nasisilaw siya kay Ricky, kinakausap niya ito. Hindi siya nagpapakita na alam niya kung ano yung kakayahan ng tao. Pagsapit ng hating gabi, habang kumakain sila, nakita ni Aling Daleng na normal na ulit niyang natitingnan si Ricky. Hindi na siya nasisilaw dito. Hindi alam ni Aling Daleng kung bakit. Tsaka, sa tinagal-tagal nilang pagsasama ni Ricky sa iisang bahay, yun ang unang beses na nakita niyang nagliwanag si Ricky. Hindi niya alam kung dahil ba sa narinig niya ng konti na nagdarasal ito. Narinig niya yung pinapasok na karga nito sa katawan. O kung anumang iba pang dahilan. Basta ang malinaw kay Aling Daleng, kalaban niya si Ricky pagdating sa mundo ng espiritual. Gawa ng hindi naman siya basta-basta masasaktan kung parehas sila ng sinasamba nito. Sa isip-isip ni Aling Daleng, kailangan niyang gumawa ng paraan para mapaalis si Ricky sa bahay na yon. Nung gabi ding yon, nagsagawa si Aling Daleng ng iba't ibang orasyon para mas maangatan niya yung kakayahang taglay ni Ricky. Habang si Ricky naman, walang kamalay-malay. Mahimbing pa ang tulog nito. Kung hindi ninyo na itatanong, kayang-kaya ni Aling Daleng na gawin yung astral projection ng walang kahirap-hirap. May ibang kwento pa rin para dyan. Yung kami naman yung binibisita ni Aling Daleng sa mismong bahay namin sa Bacood. Pero sa susunod na yon, balik tayo sa kwento. Habang nagsasagawa ng orasyon itong si Aling Daleng, panay ang utos niya sa mga alaga niya na sipat-sipatin si Ricky. Ayon sa mga ito, mahimbing nga ang tulog nun. Pero, ang sabi ng isang alaga niya sa kanya, sumilip siya sa labas ng bahay nila. Hindi naman alam ni Aling Daleng kung bakit.
Tinapos niya muna yung pagdarasal niya. Tapos sumilip siya sa bintana nila. Pansin ni Aling Daling na may dalawang lalaki doon na aligaga kung kumilos. Unang pumasok sa isip niya, adik o hindi naman kaya yung mga nagrarugby. Kaso, masyadong malalaki ang katawan ng mga ito. Kalimitan kasi sa nakikita niyang mga adik tsaka rugby boys, kung hindi bata, payat na matanda. Kaso lang, yung inaasta nung nasa labas, hindi normal eh. Para silang may hinahanap, tapos hindi sila mapakali. Maya-maya pa, nakaamoy ng matinding baho itong si Aling Daling. Partida, nakasarado yung bintana nila. Yung amoy na ilang taon na niyang kinalimutan, bigla niyang naamoy. Kung nasubaybayan niyo yung ronron, naamoy nito ni Aling Daling noon, yung amoy ng nilagang bituka na napakabaho sa bahay ng ate niya. Yun yung naaamoy niya nung gabing yun. Isa lang ang ibig sabihin. Merong mga aswang ang nasa paligid niya. Hindi naman natakot itong si Aling Daling. Patuloy lang siya sa pagsipat kung anong gagawin ng mga yun. Maya-maya pa, narinig niyang bumukas yung pintuan nila sa ibaba. Tapos yung mga nakatayo sa tapat ng bahay nila, tumingin sa pintuan nila na para bang may kinakausap ang mga ito. Dito na nakaramdam ng kaba si Aling Daling. Dahil alam niyang isa sa mga tao sa ibaba ang nagbukas ng pintuan para papasukin ang mga yon. Nung bababa na sana si Aling Daling para silipin kung sino ang nagbukas ng pinto, may narinig naman siyang 3 ulit na tapos may kalampagan na siyang naririnig sa bubong nila. Hindi na normal yun. Bukod sa may mga papasok na sa loob ng bahay nila, nag-uumpisa na rin gumapang-gapang sa bubong nila yung tik-tik. Sumara na yung pintuan nila sa baba. Tapos naririnig na niyang nag-uusap-usap yung mga yon. Pero hindi niya naiintindihan. Gawa ng ibang lengguwahe yung ginagamit. Yung isang babaeng kasama ni Aling Daling sa kwarto, namimilipit gawa ng ang sakit ng tiyan niya. Kahit natutulog, naririnig ni Aling Daling na umiiyak yun. At talaga namang iniinda niya yung sakit ng tiyan niya. Ang dami nang nangyayari nung mga oras na yon. Hindi niya alam kung anong uunahin niya. Ang ginawa ni Aling Daling, kinuha niya yung itim na libreta niya at dinasalan niya yung babae para kumalma. Tapos niyan, may mga inutusan siyang elemento na pumunta sa itaas ng bahay nila at sa ibaba. Maya-maya pa, narinig ni Aling Daling na may kumalabog sa tapat ng bahay nila. Sinilip niya. Nakita niyang may nakahiga sa labas ng bahay nila na para bang aso.
pero mahaba ang katawan nun. Tapos walang balahibo at itim na itim yung kulay ng balat. Kumpirmado. Kung hindi man yun aswang, isa yun sa mga alaga nila. Wala pang ginagawa si Aling Daling niyan, ha? Nag-orasyon pa lang siya tsaka nagtawag. Yung mga nasa baba naman, tumahimik. Nawala yung mga nag-uusap-usap. Bumaba si Aling Daling para silipin kung anong nangyayari. Pagbaba niya, nadatnan niya yung dalawang lalaki na nakaluhod. Tapos nakatapat ito sa hagdanan. Kung nasaan siya, naanimoy, may mga sinasamba ang mga ito. Makalipas pa ang ilang segundo, unti-unting tumayo yung dalawa. Pero nanatiling nakayuko ang mga ulo nito. Para silang takot na takot kung sino man yung nasa harapan nila. Wala nang sali-salita pa at naglakad papalabas ng bahay yung dalawa. Matapos yan, pinabalik na ni Aling Daling yung demonyong tinawag niya sa loob ng libretang itim. Paglabas ng dalawa, hinihintay ni Aling Daling kung sinong magsasara ng pintuan. Nanatili siyang nakaupo sa hagdanan. Maya-maya pa, pagapang at parang takot na lumapit sa pintuan yung isang babae na kasabay na dumating nila Ricky doon, na si Itang. Ito yung babae na palaging nakahiwalay sa kanila, tapos hindi sumasabay sa kanila kapag kumakain sila. Medyo ilag din ito kay Ricky, pero kay Aling Daling hindi. Ang ginawa ni Itang, isinarado niya yung pintuan. Biglang tanong ni Aling Daling dito, "Itang, sino yung mga yon?" Baka sa mukha ni Itang ang pagkagulat at takot. Gawa ng hindi niya naramdaman na nandoon si Aling Daling. Sagot ni Itang sa kanya, "Ha? Sino ho, ate? Sinarado ko lang po yung pintuan kasi nakabukas eh." Nauutal-utal pa si Itang habang sinasagot si Aling Daling. Walang pagdadalawang isip, may itinanong na naman si Aling Daling kay Itang. Ang tanong niya, "Itang, umamin ka nga sa akin. Aswang ka ba?" Nanigas si Itang sa kinatatayuan niya. Tapos nanginginig ito sa tanong ni Aling Daling. Ang sagot ni Itang, "Hindi ho, ate. Hindi naman po totoo yung mga aswang eh." Ang sabi ni Aling Daling, wag na siyang magsinungaling. Wag na niyang hintayin pang pumalakpak siya ng 3 beses. At baka 3 buwan siyang hindi makatayo sa higaan niya. Todo tanggi pa rin si Itang sa kanya na hindi nga siya aswang. Tapos umiiyak-iyak pa ito at panay ang sigaw kay Aling Daling. Hanggang sa pumalakpak si Aling Daling ng 3 beses at 2 padyak sa sahig. Maniwala kayo o hindi, bigla na lang nawalan ng malay si Itang. Tapos pinabayaan na lang siya ni Aling Daling na nakahandusay sa sahig ng bahay nila.
Matapos yan, umakyat si Aling Daling at sinelyohan niya ang 4 na sulok ng kwarto nila. Kahit anong klase ng elemento, hindi na makakapasok doon. Ni pag-apak sa bubong ng bahay nila, hindi na magagawa ng mga yon. Maliban na lang kung ipinatawag sila ni Aling Daling. Kinaumagahan, unang-unang nagising sa baba si Ricky. Agad-agad niyang tinulungan si Itang. Pero wala. Hindi ito bumabalik sa wisyo. Sinisipat ni Aling Daling kung anong gagawin ni Ricky kay Itang. May mga iniihip-ihip ito sa katawan ni Itang. Tapos nakikita din ni Aling Daling na nag-oorasyon si Ricky sa tubig, tapos pinapainom niya yon kay Itang. Ang hindi alam ni Ricky, mas lalo niya lang pinapalala ang sakit ni Itang, gawa nga ng isa itong aswang. Salungat ang paniniwala ni Itang sa paniniwala ni Ricky. Pero kahit anong painom ni Ricky ng tubig dito, niluluwa niya lang yon. Lahat sila tanong ng tanong kay Itang kung ano bang problema. Kaso lang, hindi ito talaga makasagot. Bukod sa sobrang latang-lata ang katawan nito, hindi niya din kayang ibuka ang bibig niya. Mata niya lang yung gumagalaw, tapos panay ang sipat niya kay Aling Daling. Ang ginawa nila, hindi sila nagbukas ng tindahan nung mga oras na yon. Isinugod nila sa ospital si Itang. Tapos sinabi din nila sa amo nila kung ano ang nangyayari. Nung naayos na lahat ng amo nila, pinagbukas pa rin sila nito ng tindahan. Wala eh. Business-minded talaga. Pero meron namang naiwan sa ospital. Yung isang babaeng kasama ni Itang. Habang nagtitinda itong sila Aling Daling, napag-usapan nila yung nangyari kay Itang. Ayon dito kay Ricky, sa pagsuri niya kay Itang, mukhang nakakita siya ng bagay na talagang kinakatakutan niya. Kaya hindi niya kayang makagalaw o makapagsalita man lang. Tanong ng ibang kasama nila kay Ricky, anong kinakatakutan? Aso? Pusa? Daga? O iba pa? Sagot ni Ricky sa kanila, hindi sila maniniwala kung sasabihin niya na engkanto, laman lupa, maligno, multo, aswang, o ang pinakamalala sa lahat, isang demonyo. Gawa ng bibihira lang naman ang naniniwala sa mga ganon. Natatawa-tawa pang sumagot yung isang babae na kasama ni Aling Daling. Ang sabi niya, ano bang pinagsasasabi mo, Ricky? May ganon ba talaga? Matagal na akong tumira sa probinsya, pero sa lahat ng nabanggit mo, isa lang yung pinaniniwalaan ko. Mga aswang. Pero yung iba, malabo yatang magkaroon ng ganyan. Pabalik na tanong ni Ricky. Okay, hanggang dito na lang muna yung second part, no? Kasi meron pa tayong part 3. Mamaya yon, siguro mga alas 8 or alas 9 ng gabi. Sa ngayon, ito na muna tayo sa part 2. I-edit ko pa yung part 3 tsaka, ayan, kaka-email lang din sa akin ni Ronron. Pinagpuyatan niya yon, so kailangan pagandahin natin. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 3. Maraming salamat.